yung sarili mo dahil dati rin pa umasa. Amen, we are. Pero hindi ba, sinasabi nila na namatay daw si Kristo dahil tayo ay matutuwid hindi. Hindi na namatay si Kristo kung lahat ng tao ay matuwid. Amen. Hindi niya na binigay ang buhay niya. Binigay ang buhay niya dahil tayo ay maluluto, mamamalitin, Marami, namatay pa. kasalanan. Sige, sabihin mo na lahat yung mga kapanitan ng galing mo. Yan po namatay si Kristo. Kaya kung iisipin natin, parang bias. Bakit siya sinabi kong bias? Kasi minsan, yung pagkamatay niya, parang wala lang sa ating mga Kristiyano. Parang wala lang sa ating mga sumusunod sa Kanya. Hindi natin training o hindi natin pinapounder sa ating mga puso. Dahil yung sakripisyo na ginawa ng mga kapatid, it is not an easy way. Hindi lang ito parang sa Ilocano, baring-baring. Hindi lang ito ay parang ano ba yung wala lang. Ang sakripisyo niya ay may kahihinat lang sa buhay ng bawat isa. And the good thing is, Jesus Christ gave His life to cleanse us and to redeem us from the bondage of our sins. Amen. Yan po ang ginawa niyang sakripisyo sa ating mga buhay. Hindi ko lang maintindihan minsan, may mga tao hindi nila naiintindihan yung ginawa ni Kristo sa kanilang buhay. Kahit paulit-ulit na siniselebrate ito, they are still wala pa rin. Hindi pa rin nagre-rima sa kanilang mga buhay. Minsan ginagawa na lang natin of the celebration. Tradition. Amen. But the real meaning, hindi natin ina-apply sa ating mga buhay. Kaya tignan mo yung katabi mo, ang Biyernes Santo ba yan? Ngayon sa kada kumawa. Seryoso na kayo kasi. Di ba? Alam mo, ang Biyernes Santo yan. Inaantok. Ayan. Pag Sabado Gloria naman, tuwang-tuwa sila. May palundag-lundag pa, tatangkat daw. Ako, di na nga ako tumangkat sa lundag. O nasumarahan sa lundag. No? Mga kapatid, tingnan po natin ang pitong katagan ng Panginoong Kristo bago po siya namatay. And let us examine ourselves. Kung ito po ay na-apply natin sa ating mga buhay para hindi po tayo magtagal. The first, ito po yung unang sinabi niya mga kapatid bago po siya nalagutan ng hininga. Father, forgive them for they do not know what they are doing. Alam niyo mga kapatid, ikaw ay papatayin na. Ikaw ay isasabit na sa cross. Ikaw ay talagang papatayin na talaga dahil sino bang hindi mamamatay na nakapako sa cross? No? Pero ito pa rin ang sinabi niya sa kanyang Ama sa langit, Father, forgive them for they do not know what they are doing. Paano hindi nila alam? Ipapako nga siya eh. Di ba? So what is the implication yung sinabi niyang hindi nila alam ang ginagawa nila? Because their naked eyes, hindi po nila nakikita kung ano yung ginagawa ni Kristo nung nandito pa sa ibabaw ng lupa. The Lord Jesus Christ is teaching about how to be saved. The Lord Jesus Christ, pumunta po siya dito para lahat po tayo ay bigyan ng babala. Pero ang mga tao noon, hindi po sila naniwala sa Kanya. Tama? At lagi nilang sinasabi, ito ay isang taong nagkliklib ng anak ng Diyos. Diba? Which is they are expecting na ang magiging anak ng Diyos ay hindi po siya isang anak ng karpintero. Tama? Hindi anak ng tao. They are expecting, the Jews are expecting that the Son of God will come na yung sinasabi na kasama niya ang kanyang kabayo na he has with his crown. Yun yung expectation nila, ang mga Hudyo. And until now,
Yan pa rin yung expectation nila. Hindi pa rin po nawawala yung expectation nila. And that's why salvation come to the Gentiles. You know, salita sa mga taong Gentiles. Gentiles are the uncircumcised people. Uncircumcised in the sense that they are sinners. Ang mga Hudyo noon, they are very religious people. The Gentiles are very sinners. In contrast of their lifestyle. Ang mga Hudyo, mga kapatid, they are commemorating the law of Moses. They are doing the law of Moses, mga kapatid. Bawal lang pumatay, bawal lang ganito. Ang daming bawal sa kanila. But the Gentiles, wala lang. But when the Lord Jesus Christ comes in this world, the Gentiles accept Him. Biruin mo, tayo ay mga Gentiles ngayon sa ating mga henerasyon. We are the Gentiles. The good thing is that when the Jews, they did not accept the Lord Jesus Christ na punta po sa atin yung salvation na divert sa atin na makasalanan. Amen. Israel is a chosen nation of God. Kaya kapag balik-baliktarin mo yung salita ng Panginoon, basahan mo mula Old Testament, mula poetical books to the book of Moses until the Revelation, is still the nation of Israel is a chosen one. Hindi po siya iniiwanan ng Panginoon. Hindi po siya iniiwanan ng Lord. Bakit? Wala nang nakakatalo hanggang ngayon. How many countries try to dissolve Israel? Most especially in Middle East countries. They want to dissolve, they want to remove, but still the presence of God is with them. Ilang bansang umatake na sa kanila. Walang pumasok. Nakakatakot pa rin sila kahit napakalit na bansa. Kaya nga ang Amerika, hindi niya ginagalaw yan eh. They are very napakakatalino mga tao, mga tao. Kasi linis sila nito. Kaya yung ginawa nila kay Kristo, mga kapatid, when the Lord Jesus Christ hung on the cross, He said to them, Father, Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Sino bang taong yung sinasaktan ka, papatayin ka na, papatawarin mo pa rin? In react of our human nature, magsasalita ka ng hindi maganda. Tama? In react of our feeling, because yung physical nature natin, alam po natin yung human nature natin na our own sinful nature, talagang mareklamo yan. Sino tao dito hindi mareklamo? Di ba? Siguro kapag ikaw yung ginawang ganun, binastos, pati pamilya mo, sasabihin mo ka, Lord, patawarin mo sila kasi hindi nila alam ang ginagawa nila. Kaya mong gawin to? Kaya mong sabihin to? If someone is mocking you, if someone is trying to down you, pwede mo bang sabihin sa sarili mo sa ibang tao na, Lord, patawarin mo sila? Sino ditong ipinag-pray yung mga taong ginaganon siya na sinabi niya, Lord, patawarin mo sila dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa? Be honest. O ang panalangin mo, Lord, bigyan mo ako rin ng kalakasan, bigyan mo rin ako ng kayamanan para makaganti. Diba? Mamamatay na si Jesus Christ, mga kapatid, but He is trying to give us a great lesson in our lives. Amen? Sinong isang taong nagsabi rin ito? Ha? When they are trying to kill Him, as He is the first, one of the first Christian martyr in the Bible, Stephen.
Biruin mo si Stephen, they accuse him. Sino nagpa-accuse sa kanya para papatayin? Kilala niyo? Si Paul. One of a great apostle of the Lord Jesus Christ. Biruin mo si Apostol Pablo, Saul pa noon ang kanyang pangalan. Karibal niya kasi si Stephen sa school, sa pagkaabugasya. No? Mas matalino si Stephen. Because of jealousy, envy, tapos wala siyang makitang kasalanan kay Stephen. Nakita niya si Stephen, he is faithful from the Lord. Then si Saul naman, kumuha siya ng batas sa Roma para papatayin ng Kristiyano na sumasamba sa Panginoon. Then nakita niya ang weaknesses ni Stephen is worshiping the Lord. Kaya ang sabi niya, itong taong to, nag-worship din kay Lord. At ang batas na pinasa niya doon sa Roman Empire, kill all the Christians. Pero yung butong si Saul, si apostol, bago naging apostol noon, siya yung taong ginawa niya ang mga Kristiyano na ginawang parang torch na sinusunog sa isang palasyo. Dami. Kaya nga mga Kristiyano noon, nagbulabog, naghiwa-hiwalay because of the persecution. But they do not know, after the persecution, mas lalong dumami ang mga Kristiyano. Dahil nung na-persecute sila, yung ibang Kristiyano pumunta sa Asia Minor, pumunta sa ibang city. Hindi mo pala mapipigilan if God is doing something. Naghiwa-hiwalay man sila o nag-evangelize doon yung isa, mas lalong lumaki. Kaya problema tuloy na Apostol Pablo, dumami. Kaya sabi niya, pupunta ako sa Macedonia, sabi niya sa emperor ng Rome. Bigyan niyo ako ng sulat para lahat ng dadaanan ko, walang sisita sa akin. Tingnan mo yung kanya, eagerness niya to kill the Christian. Diba? Pero nung nandun siya bago siya makapasok sa Macedonia, sa Puig Damascus, papunta Macedonia, nasalubong niya yung presensya ng Panginoon. Diba? Kaya ang taong gustong magbago ng kanyang buhay, you need to encounter the Lord Jesus Christ. Amen. Hanggat hindi mo na-encounter si Jesus Christ sa buhay mo, stagnant ang pagiging Kristiyano mo. You need to encounter. Try to accept the Lord Jesus Christ. Di ba? Sabi nga niya, nung natumba siya sa na sinagal siya ng liwanag. Sino ka? Sabi niya, ako si Kristo na pinipersecute mo. Biglang nawala kanyang mga paningin. Dami niya nang pinapatay ng Kristiyano. Tignan niyo yung experience ni Pablo. Napakapangit ang ugali niya, but still the Lord loved him. Amen. Kaya nga sabi ko sa inyo, namatay si Kristo hindi po para sa mga matutuwid. Namatay si Kristo dahil sa ating mga makasalanan. Di ba? At dito si Stephen, mga kapatid, dahil sa sobrang jealous ni Apostol Pablo, inakusahan niya ito. At sinabi niya sa mga tao, stone to death. Pero mo, sino bang, mas maganda na yung silya elektrika dahil isang pindot lang, mamamatay ka na. Yung binabato ka pa, konti-konti. Hanggang mamatay ka, di ang sakit yung nararamdaman mo. Di ba, imagine mo, stone to death. Okay pa yung hang on the cross. Yung stone to death, napakahirap. Di ba? Parang yung tinatawag nila na euthanasia. Alam mo yung euthanasia? Killing me softly. Di ba? Sakit, no? Killing me softly. Pero ang sabi ni Stephen sa mga taong bumabato sa kanya, Lord, Lord, forgive them for they do not know what they are doing. Pinapatay na siya. Binabato na siya ang sakit. Pero ang sabi pa rin niya, ang prayer niya, nandun siya sa sulok habang binabato siya, Lord, forgive them. Hello? Ikaw, kaya mong gawin yun? Someone want to kill you, someone to demolish your family, or someone to degrade your family, even your integrity, then you have the prayer to tell these people that, Lord, forgive these people. Or otherwise, Lord, attack these people.
pay what they have done with me? Minsan ginagamit natin yun. What you sow, you will reap. Di ba? Ito ba yung right na salita na gagawin natin o sasabihin natin sa mga taong umaapi sa atin na aanihin nyo yung ginagawa nyo sa akin balang araw? Di ba? Gagamitin mo pa si Lord, di ba? No. Kaya napakaganda itong iniwan ng Panginoong Jesucristo na sinabi niya, Father, forgive them for they do not know what they are doing. And that's why this morning, if someone, may mga tao kayong mahirap kalimutan dahil sa mga ginawa nila sa iyong buhay. Pamilya, kaibigan, kapitbahay, it is time to release everything from the Lord. Because the Lord Jesus Christ give us a great example of humility to forgive to someone who are mistreating us. Amen. Ibigay na po lahat natin ito kay Kristo, mga kapatid. Hallelujah. Sige, Kuya. Ito yung prophecy noon para sa kanya. Sabi niya, therefore I will give him a portion among the great, and he will divide the spoil with the strong, because he poured out his life unto death, and was numbered with the transgressor. For he is more sin of many, and made intercession for the transgressor. Sa Isaiah na i-prophecy na to na iyon ang sasabihin niya, mga kapatid. Even in the Old Testament already prophesied. Amen. Na mangyayari sa kanya talaga. Pati yung prayer niya na gano'n, sabi niya, for he bore the sin of many and made intercession for the transgressor. Mga kapatid, allow the Lord to teach you how to forgive. Amen. Patawarin niyo na yung mga tao nakapalapit sa inyo. Huwag niyo hayaan yung sama ng loob na nandiyan sa puso niyo na maghari. Dahil hanggat hindi nare-release yan, you will not feel the true essence of following the Lord Jesus Christ. Number 2. Sabi niya sa number 2, mga kapatid, today, you will be with me in paradise. Sino bang gustong hindi? At sino bang ang ayaw na hindi makarating sa paraiso ng Panginoon? Meron dito? Lahat siguro tayo yan ang pangarap natin, tama? Amen. Lahat siguro natin yan ang ating goal. Sino yung nagsisimba dito na ang hindi niya goal ay hindi makarating sa paraiso ng Panginoon? Nagsisimba ka lang dahil ang goal mo, makita yung talent mo, makita si kapatid, makita kung diba? One of our goal, ito yung pinaka-goal talaga ng Kristiyano is to be in the paradise. Tama? We are doing this one dahil gusto nating masave. Amen? Kasi kapag nasave ka, pupunta ka talaga sa paraiso. Tama? Dahil kapag hindi ka naman nasave, hindi ka makakapunta doon. Kaya ang pinaka-goal natin talaga is to be in the paradise of the Lord. In heaven, mga kapatid. Ganito ang sabi ng Panginoong Jesucristo. Sa akin pala. Today, you will be with me in paradise. Dito, mga kapatid, may dalawang tao kasi nung nahang si Jesus sa kanan at sa kanyang kaliwa. May dalawang tao. Two kinds of people in his side. The one who mocked and tested him. Ang sabi ng isa, Oy Kristo, kung talagang Diyos ka, kung bakit ka nilagay dyan at talagang pinako ka, kung talagang Diyos ka, patunayan mo. Iligtas mo yung sarili mo at iligtas mo rin kami. Minsan may mga tao ganyan, no? Jakpati, jakita. Ano ba sa Tagalog yun? To see is to believe. Tagalog. Tagalog. Gusto yung pruweba agad? Alam niyo po ba na yung faith kasi iba eh.
Di ba? Yung siguristang tao. Sino mga siguristang tao dito? Sigurista. Depende naman yan. Depende sa sitwasyon. May mga taong sigurista. Dapat maging manigurista kayo sa inyong salvation. Amen. Okay lang na magulangan kayo ng ibang tao, huwag nyo lang gulangan si Lord. Amen. Tama? Manggulang ka na sa ibang bagay, huwag lang si Lord. Dahil hindi natin magugulangan talaga si Lord. Ha? God knows everything what happened in our lives. Dito may dalawang klaseng tao sa kanyang katabi, sa kanan at sa kaliwa. Yung isa, loko-loko pa. Tinisted pa niya. Siguro kahit sino naman, di ba? Siguro itong taong ito, kahit makasalanan na itong taong ito, no? Kasi gusto niya siguro yung patunayan. Parang siguro sabi niya, ito, pinako to dahil inikwim niyang anak siya ng Diyos. Di ba? Wala nga siyang pagkakalam sa kwan kasi, no? Kaya sabi niya, patunayan mo. At iligtas mo yung sarili. Isama mo na rin kami. Maganda naman yung intensyon niya, di ba? Napakaganda naman yung intensyon niya. Anak ka nga ng Diyos, bakit hindi mo iligtas ang iyong sarili? At Bidamay mo. patunayan mo. Ako naman. Para yung tao, kasi ang tao minsan, alam nyo, napakatalino rin ni Lord eh. Ang Lord talaga, napakatalino. Kasi gusto niya makita yung faith. Di ba? Kasi ang definition ng faith is yung mga bagay na hindi mo nakikita, pero naniniwala ka. Amen. Di ba? Kaya nga sa Bible, ang sabi, di ba? Blessed are those people na nakakita sa akin. Sabi niya, di ba? Naniniwala. Pero mas blessed daw yung mga taong hindi nakakita, pero Naniniwala. naniniwala. O, di ba? Then sa other side, meron din isang taong sabi niya, the one who feared God. He admit that he done wrong. He accepted his punishment as deserved. Kasi nga, nagkasala itong taong to, parehas na nagkasala to. Kaya sabi niya, he accepted his punishment as deserved. Yung isa, masama na, nagmak pa, ng bastos pa, o di ba? Pero yung isa, sabi niya, he feared God, he admit that he done wrong. Tama naman, kapag gumawa ka ng hindi maganda sa batas, bago ka mapumunta sa batas ng Diyos, masama talaga, makukulong ka. O di ba? Ang batas ng tao, bawal pumatay. Pag pumatay ka, makukulong ka. Kaya itong tao to, he accepted na talagang nagkasala siya sa batas, and that's why he deserved to be punished in the government. He acknowledged Jesus' righteousness. Kaya nung sinabi niya, ano sinabi niya lang kay Jesus Christ? Remember me when you are in the paradise. Ang nakita ni Lord sa kanya, yung sinabi niya, remember me, nakita niya sa puso niya na ang taong ito may magpakumbabang puso. Amen. At parang humihingi siya ng tawad sa hindi maganda. Yung acceptance. Kaya sabi niya, today, you will be with me in paradise. Pastor, pag na-aksidente ka pala, bago ka mamatay, humingi ka ng tawad, save ka na. 50-50 kapatid. Ha? Si Lord po, ang sabi niya sa 1 John chapter 1 verse 9, He is just. Yung timbangan ng Panginoon. Bakit? Sinabi naman ng Bible, Pastor, yung grace ni Lord, do not abuse the grace of the Lord. Amen. Baka mapupunta ka sa Hebrews chapter 10 verse 26 to 29, yung sinabi doon na they are doing the deliberately sinning na alam nilang mali. Gusto nila kapag mamamatay ka sa lang hihingi ng tawad, ginugulangan mo si Lord, you will enjoy doing not good in the sight of the Lord. Then, kapag nagkasakit ka, that time you are doing, Lord, forgive me, mamamatay na ako. Sige. Ganun ba kagubo si Lord? Di ba kapag humingi ka ng tawad, Pastor, save ka? Yes, masisave ka. But the decision of the Lord, the judgment of the Lord, sabi niya, He is just. Amen. Kaya nung nakita niya ang taong ito, iba yung sitwasyon ng taong ito. Di ba? Kasi, first time niyang makita si Kristo sa buhay niya. Tayo, matagal na natin naririnig. Tama? Marami nang nag-evangelize. Itong taong ito, hindi pa. Kaya iba yung sitwasyon niya.
Kaya nung parang inaccept niya yung kasalanan niya, nagpakumbaba siya, binigay niya. Kasi mamamatay na talaga siya eh. They were sentenced to death. Kaya sabi niya, today, you will be with me in paradise. Huwag natin gamitin lisensya ito na sakalang tayo humingi ng tawad pag nandun na tayo sa sitwasyon na mamamatay na tayo. Di sasabihin natin, we will be saved. Baka 50-50 kapatid. Tama? Ito, iba yung sitwasyon niya. Yung time na talagang mamamatay na siya. Pero tayo, dami pang chances, di ba? Kaya sabi niya, today, you will be with me in Paradise. paradise. Amen. Sino gusto pumunta sa paradise? Tanggalin natin lahat ng mabibigat. Dahil mahirap kung pumunta na maraming kabigatan. Maraming mga dekorasyon. Yung mga dekorasyon sa ating mga buhay, we need to remove everything para po magaan na makarating tayo sa paraiso ng Panginoon. Pangatlo, sabi niya dito, woman, here is your son. Bakit kaya pati ito masali? Woman, here is your son. Anong implication nito? Dito niya pinapakita mga kapatid that we need to respect our parents. Yes. We need to love our parents. Kasi minsan, maraming tao, no, kapag may favorite naman ng aking mga magulang, kaya minsan nagre-rebuild eh. Pero, minsan kasi, nakakainis eh. Alam mo bakit? May mababasa ka na lang minsan, tinapon yung anak dahil ayaw pang maging ina. Di ba? Kinalkal ng aso, nakita. Nabuhay pa. No? Dami nga, di ba? Napunod kayo sa mga news? Iniiwan na lang yung anak. Kung hindi ka pa talagang, ayaw mo pa talagang maging nanay o tatay, o nagagawa na hindi. Huwag ka magdidesisyon ng pangit. Di ba? Hindi ka pa ready. Kaya minsan may mga anak na nagiging rebelde. Dahil sa kagagawa ng Magulang. mga magulang, minamaltrato. Pero ang nakita ko naman, base sa experience, kung talagang ikaw o totoong anak mo ang isang bata, kahit gaano kasama yan, nandun pa rin yung pagmamahal sa puso mo. Amen. Di ba? Kunting galos nga lang ng anak mo, nasasaktan yung pakiramdam mo, tama? Tama. Sa pagtulog nga lang, gusto mo ayaw madampihan ng lamok Correct. ang mga anak mo. Tama? Kasi gusto natin yung security nila. Gusto natin makita na yung mga anak natin, safety. Pero minsan magugulat ka kasi sa naman, news. Ang papangit, di ba? Kaya dito na, yung iba pa nga, mga magugulat. Kasi they are influenced by drugs, alcohols. Di ba? Yes. And the good thing is that we Christian, we are not doing that one. Kasi yun ang sumisira sa mga yung iba nagbibigti rin ng mga magulang dahil hindi na mabigay yung pangsuporta sa mga anak. Alam niyo mga kapatid, masakit man isipin na kapag sabihan tayo ng ating mga anak na irresponsible tayo mga magulang. Alam niyo kung bakit ako huli nang nag-asawa dahil gusto kong na ang magiging pamilya ko, mabigyan ko rin ng magandang buhay dahil nga sabi ko, tumanas na ako ng bata ng hirap. Kaya nilagay ko sa isip ko na bago ako mag-asawa, dapat stable na ako sa trabaho. Sabi ko nga, dapat may bahay na ako. Kasi nakita ko yung bata pa ako ng hirap, kaya nilagay ko sa kanto na gusto kong umasinso rin sa buhay. Gusto ko rin gumanda ang buhay para makagante sa mga umapak sa amin. Pero nung nakilala ko si Kristo, natanggal pala lahat yun. Kaya nga naiingit ako minsan sa mga may mga magulang pa, may tatay pa. Kasi sabi ko, Lord, kung nabubuhay pa yung tatay ko, dapat ipaparamdam ko yung hindi niya naranasan noon, nahirap sa aking mga buhay. Amen. Yes, mga kapatid. We need to treasure our parents.
na habang nabubuhay pa sila. Kaya ako talagang naiingit ako sa mga may tatay. Pag umuwi ako, gusto ko may tatay din ako eh. Dahil bago namatay ang tatay namin dahil sa hirap na rin siguro ng buhay. Minsan sabi ko, thank you Lord na rin. Pero masama pa rin ito. Kasi naglalasing naman lang kasi gabi-gabi. Nambububog pa ng nanay. Pero nung namatay siya pa, yun pala. Ngayon ko nare-realize na nung na nagre-rebuild ako sa kanya na wala na siya. Sabi ko, dapat may tatay din pala ako na gusto ko rin sanang matulungan, nabigyan ng magandang buhay, pero wala na. Kaya kayo habang buo pa yung mga magulang, may mga magulang pa kayo, give the best. Give the best. Alam niyo si Kristo mga kapatid, nung nagtao po siya dito sa ibabaw ng lupa, he is very respectful sa kanyang nanay at sa kanyang tatay. Nung naging bata si Jesus Christ, hindi po kagaya natin makulit. Hindi po kagaya ng tayong mga kung ano ang ginagawa natin hindi maganda. Kaya kapag babasahin mo until he reached 12 years old, nagtuturo na sa templo. Nakikipagdebate na sa mga parisyo. Nandun na siya sa templo. Nakikipagdebate na siya. Pero hindi mo po siya nabasa na before he reached 12 years old na maraming ginawang hindi maganda. Pastor, anak naman ng Diyos yun eh. Pero sa pagiging tao niya, pinakita niya yung good example para sa atin. Kaya sabi niya, woman, here is your son. Pinapakita niya dito na dapat natin pangalagaan ng ating mga magulang. We need to love them. Sino dito sa inyo na kahit may pamilya na binibigyan ng mga magulang? Yung iba, may sarili na akong pamilya. Paano na rin siya? Mga kapatid, kahit may sarili ng pamilya, that is your parents. Yes. Yung iba, pag pinadala yung mga magulang, nagagalit yung asawa, you need to understand. Di ba? That is the... Kaya ako, binibigyan ko talaga ang nanay ko mga kapatid. Noong una, hindi rin kami nagkakaintindihan ng asawa ko. Yes. Until now, I give my mother, I'll be honest, 1,000 dirham monthly sa nanay ko. Kasi ang nanay ko, nagkatulong yun, ang hirap ng pinagdaanan niya sa buhay. Grabe. Kaya minsan tinatago ko rin sa asawa ko pag dinadagdagan ko pa. Yes. Pero minsan sinasabi ko yung totoo. Mga kapatid, kaya habang may mga magulang pa kayo, pakita nyo yung the best. Diba? Yung nakaranas na kapag may mga magulang, yung asawa galit pag bibigyan mo yung mga magulang mo. Hindi dapat. Eh, di bigyan nyo rin kapag pagbigyan nyo rin yung vice versa. Amen. When Jesus saw his mother there and the disciple whom he loved standing nearby, he said to her, woman, here is your son, and to the disciple, here is your mother. From that time on, the disciple took him to his home. Meaning, love for our families. Amen. Minsan galit tayo sa ating mga pamilya dahil mga kapatid natin na inagaw yung lupa na mana natin. Sino dito galit sa kanyang mga pamilya? Inagaw yung lupa na kanila. Kasi ako nasubukan ko na yan. Responsibility for our family. Nag-abroad ka, nakalimutan mo yung responsibilidad mo sa pamilya mo. No? Gusto mo dito sa ibang bansa, puro enjoyment. Ha? Nakalimutan mo na nung nag-abroad ka, sinasabi mo sa Pilipinas, pag ako nag-abroad, magkakaroon kayo ng magandang buhay. Makakapag-aral kayo. Bibili nyo lahat ng gusto nyo. Nung nasa abroad na, nakilala ng mga kaibigan. Ha? Nakakilala rin ng iba ang kulay. Tumawa kayo agad. Di ba? Nakalimutan na yung pamilya, nag-enjoy na. Di ba? Kasi sabi, responsibility for our families. Kaya nga, ang ganda dito sinabi ni Pablo kay Timothy, sabi niya, anyone who does not provide for the relatives, kasama pa yung relatives under, and especially for their own household, sarili pamilya, has denied the faith and is worse than unbeliever. Hindi nagpro-provide. Biblical yan.
Kasama ang relatives. Hindi lang yung sarili mong pamilya. No? Kaya yung mga galit sa kanilang mga relatives, tanggalin mo na yan. Ha? Bakit? Nung tinanggap mo si Kristo, dati may hinanakit ka, dapat mag-ilaw ka na sa mga kapamilya mo. Di ba? O nung pag-uwi mo na, may toothpaste kayo, uncle. Kahit bakit yung ugali na pinapakita sa'yo. Di ba? May sabon ka, uncle. Kahit itatapon, pinyan mo pa rin. Hello? Di ba? Para makita yung pagiging ilaw mo. Bayaan mo lang. You're doing your part from the Lord, that you're doing your part because you want to please your families. No? Kasi gusto mong mag-ilaw sa kanila. Amen. Kasi sabi ni Pablo kay Timothy, hindi po maganda. Amen. Sabi niya, you are worse than unbeliever. Kasi may mga mananampalataya noon, mga kapatid, ang damot-damot sa mga kamag-anak, yung time nila. Ito sabi niya, you need to provide. Yung provide kasi, kailangan mong tumulong, mga kapatid. Amen. Pang-apat, anong oras na ba? 11. Tapos na to, 5 minutes. Jesus cried with a loud voice saying, Ili, Ili, lama sabachthani. My God, why have you forsaken me? Totoo ba kayang pinursiksa ng kanyang ama? Ano ba ibig sabihin ng Tagalog yan? Diyos ko, bakit mo ako Pinabayaan. pinabayaan? Bakit? Kapag tayo po ba ay naghihirap, pinabayaan na tayo ng Diyos? Hindi po. Ha? Kapag ikaw ay nawalan ng trabaho, ibig sabihin ba pinababayaan ka ni Lord? Hindi po. Ibig sabihin ba kapag marami kang pagsubok na kinakaharap sa buhay, wala na ang Diyos sa buhay mo? Ano yung implication dito na gustong ipakita ng Panginoong Jesucristo sa buhay natin? Gusto niyang ipakita, mga kapatid, na kapag tayo po ay dumaranas ng paghihirap sa buhay, huwag po nating isipin na kinalimutan tayo ni Lord. Amen. Dahil ang gusto niyang ipakita dito, mga kapatid, ang masusunod ay yung will ng Panginoon. Yes. Amen. Ang will kasi ng kanyang ama is to save the people. Amen. And that's why his father allow him to suffer, allow him to put into death. Amen. Because that is the remission, or that is yung bayad ng kasalanan natin. Someone will die. May dugong dapat umagos para malinis yung kasalanan natin. Pero sinabi niya ito, mga kapatid, not to tell to us na pinabayaan talaga siya ng kanyang ama. Ito yung tinatawag na he is submitting his will from his father. Gusto niyang makita na iparating sa atin na hindi po siya pinabayaan ng kanyang ama. Bagkos, gusto niya ipakita na yung will ng kanyang ama na nag-utos sa kanya dito sa ibabaw ng lupa, yun ang mag-prevail. Amen. Kaya nga yung prayer sa Gethsemane, ano yung sinabi niya doon? Yung pupa na ito, sabi niya, sana hindi dumaan sa akin. Di ba? When he was praying in the Gethsemane, sana yung pupa na ito hindi dumaan sa akin, sabi niya. Pero sabi niya, but your will be done. Kaya yung nangyari, mga kapatid, na sinabi niya ito, kaya kapag dumaranas ka ng pagsubok sa buhay, may planong mas maganda si Lord. Kapag may kinakaharap ng malaking pagsubok sa buhay, may talagang gustong ipakita si Lord sa iyo eh. Amen. Hindi kanya pinababayaan. God is trying to divert. God is trying to say something na makikita niyang may gagawin siya sa buhay mo. Pero minsan, iniisip natin na kapag mayroon tayong problema, si Lord hindi tayo tinutulungan. Minsan, iniisip natin na kapag tayo ay dumaraan sa pagsubok sa buhay, iniisip natin na nasaan ang Diyos, wala ngayon. No? Hindi natin alam na may hinuhulma pala si Lord na mas maganda para sa atin. Bakit kanya pinabayaan naghihirap? Kasi gusto niyang mapalakas ka.
Gusto niyang lumapit ka sa Kanya. Gusto niyang tumawag ka sa Kanya, mga kapatid. Kaya dito, mga kapatid, kung bakit minsan natatanggal tayo sa trabaho, God, mayroon pong message si God sa buhay natin. Kaya masabi ko sa inyo noon, mga kapatid, hindi ko nakakalimutan yung sinabi ni Pastor Rene, na kapag ayaw ni Lord na matanggal ka sa trabaho kahit ang daming mahalitis, hindi ka matatanggal. Amen. Kahit ang daming sip-sip, hindi ka matatanggal. Pero kung oras mo na nailipat ka ni Lord, kahit ayaw mo pang lumipat, matatanggal ka sa trabaho. Dahil ililipat ka na ni Lord. Amen? Pero kahit gusto ng maraming taong matanggal ka sa trabaho mo, pag ayaw naman ni Lord, wala silang magagawa. Hello? Kaya, mga kapatid, kapag dumaranas ka ng pagsubok sa buhay, bigatin sa buhay, maraming klaseng hirap sa buhay, huwag mong isipin na ang Diyos pinapabayaan ka. Amen. Ibig sabihin, He was diverting His will to your life. Yes. Amen? Para makuha mo kung ano yung talagang gusto ni Lord sa buhay mo. Ayan. Ayan, nandun din sa kanya, sa Isaiah 53:4-6, yung prophecy na yan, mga kapatid. Sinabi rin ni David yan, mga kapatid, my God, why have you forsaken me? Kasi si David nagkasala, si David gumawa ng milagro sa kanyang buhay, kaya si Lord gusto niya siyang ituruan para makuha niya yung will ng buhay niya. Kaya yung presensya ng Panginoon nilayo kay David. Then, kaya sabi nga ni David, restore the joy of my salvation. Kasi naramdaman niya. Number 5, I am thirsty. Bakit kaya ito sinabi pa niya I am thirsty, no? Ano kaya ibig sabihin ng I am thirsty? Ang pangit pa dito, nung nauhaw si Kristo, binigyan siya ng tubig. Suka. Ha? Suka. Biruin mo, Na may sino yung taong pagod na pagod ka, tapos uminom ka ng suka? Ano? Marirelieve ka ba? Hindi. No? Hindi ka marirelieve, mga kapatid. I am thirsty, sabi niya, binigyan siya ng suka. Alam niyo dito, mga kapatid, in Psalm chapter 69 verse 21, they put gall in my food and give me vinegar from my thirst. Ay, tignan niyo yung prophecy. Napaprophecy pa rin yung lahat ng mangyayari sa kanya. Talagang, it will happen. Ayun na, oh. Pero gusto kong ipaiwanig dito, mga kapatid, yung claim naman ni Jesus Christ na whoever believes in me, as Scripture has said, rivers of living water will flow from within thee. Alam niyo ba yung claim ni Jesus Christ? I am the living water. Di ba? Sabi niya, anyone who drinks, yung ino-offer niyang tubig, sabi niya, never be thirsty again. Masakit lang talaga, no? Yung ginawa sa kanya. May mga tao ganun talaga, no? Humingi ka ng tinapay, ibibigay sa'yo bato. Humingi siya ng tubig, ang binigay, yung vinegar, no? Ayan, mga kapatid, yung living water. Yung sinabi niya sa Samaritan woman. Kung nabasa niyo na yan, mga kapatid, o di ba? Yung sa well, sabi niya, everyone who drinks this water will be thirsty again. Sabi niya, but whoever drinks the water I give them will never be thirsty. Indeed, this water I give them will become them a spring of water welling up to eternal life. Kapag pinaghari natin sa buhay natin, si Kristo sa ating mga buhay, mga kapatid, hindi ka talaga mauuhaw. God will sustain. God will provide. Amen. God will do the rest in our life, mga kapatid. Amen. Mabilis po tayo. Tapos na. Tapos na. Di ba? It is finished. It is finished, sabi niya eh. Di ba? O, di tapos tayo. Well, sinabi niya, it is finished. Ayan o. Yan, chapter 19, verse 30.
It is finished. Bakit niya kaya sinabing it is finished? Yung number 6. Nakapako na siya eh. Di ba? Nung sinabi niya ba, yata nasa baba pa rin siya ng cross? Nakapako na po siya. Kaya it is finished. Kasi yun yung prophecy sa kanya, di ba? Na sa cross, mga kapatid. I have brought you glory on earth by finishing the work you give me to do. Yan po yung sinabi niya, mga kapatid. I have brought you glory on earth. Yung tinutukoy niya, mga kapatid, sa atin yun. Kaya sabi niya, by finishing the work you give me to do sa kanyang Ama. Kaya nga yung will, yung kahit sino namang tao, minsan gusto mo yung will mo, minsan masunod eh. Kapag nakakaramdam ka ng kwan, magre-react ka, di ba? Kasi alam nyo, kung bakit nauhaw din si Kristo, nung kapag nakasabi nila, akala ko ba, hindi nga nila nag-gets yung kwan. Kaya nga nauhaw dahil lahat ng tao. Eh kung Diyos yan, makikita mo pa yung pagka-Diyos, yung pagkatao niya. Kaya kapag indibit kasi, kapag sinagot ka ng, ano ba tawag dyan? Pag nakipag-debate ka, yung pilosopo may tawag dyan eh, kapag nandun ka sa debate eh. Tawag niya, kalimutan ko lang tulong. Kapag sinagot ka ng pilosopo, huwag mo sasagutin ng tama dahil hindi ka tatama talaga. Pilosopo din. Sagutin mo rin ng pilosopo kaya sinabi nila na, akala ko po Diyos yan si Kristo, bakit nauhaw? Eh, nagkatawang tao nga eh. Yung tao niyang tao talagang kailangan ng tubig. Dahil kung yung gagamitan yung katawang bilang Diyos, yung immortal niya, hindi na siya iinom ng tubig. Tama? Kaya sinabi, nagkatawang tao, gumamit ng katawan ng tao, hindi ibig sabihin na, di ba? Kaya alam niya yung nararamdaman mo pag nauuhaw ka, kapatid. Kinuha niya yung katawan ng tao dahil gusto niyang maranasan kung ano yung nararanasan natin. Kaya kapag nauuhaw ka, nagugutom ka, naranasan din yan ni Jesus Christ. Di ba? Kaya kapag ikaw ay nagugutom, marami kang pangangailangan sa buhay, alam ni Lord yan. O di ba? Alam ni Lord din na masaktan. Kasi nung binigyan siya ng binigar, nasaktan siya. Imbis na ma-relieve yung kanyang pagkauhaw, hindi, mas lalo siya nauhaw, nahirapan. Baka sinuka pa niya nga yung suka na yun eh. Suka na sinuka. Di ba? Sinuka. Kaya dito, mga kapatid, kaya yung nararamdaman mo ngayon minsan sa buhay, nararamdaman na rin ni Lord. Kasi nagkatawang tao siya. Amen. Kaya dito, tapos na. Tinapos niya na yung paghihirap mo. Hello? This is the good thing na tinapos niya na yung paghihirap mo. Okay na pala, Pastor. Yes, okay na okay. Dahil yung nararamdaman mong hirap, siya yung solusyon. Yung pagkauhaw mo sa magandang buhay sana, siya yung solusyon. Kasi sinabi niya, di ba? Hindi ka na magugutom, hindi ka na mauuhaw. Pastor, bakit naman? Kasi ang implication niya, mga kapatid, if you accept the Lord Jesus Christ, alam mo kasi, minsan hindi lang natin kasi nakikita. Minsan kasi yung mga bagay na maliliit na nangyayari sa ating mga buhay, hindi natin na pinapasok sa isip natin na that is the way of the Lord. No? Yung mga blessing na paunti-unti, that is the way of the Lord. Amen. Sometimes hindi natin na-imagine sa mga protection, sa mga guidance, mga sahod na sinasahod natin, that is the way of the Lord. Yes. Mga kapatid, daming walang trabaho ngayon, isipin nyo yan. Daming mga nag-uumaw sa Pilipinas para mag-upload, ang hirap makapunta dito. Kaya pagdating mo dito, huwag mong hayaan na gamitin ng kaaway ang opportunity na binigay sa ni Lord sa bansang ito. Isama mo si Lord sa lahat ng buhay mo kasi tinapos niya na lahat yan eh. He have done a good work, sabi sa Bible, di ba? Kaya tinapos niya na lahat yan, mga kapatid. Ayan. Many of the Jews raised the sign for the place where Jesus was crucified was near the city, and the sign was written in Arabic and Latin word. So, ito na yung pinakauli.
Father, into your hands I commit my spirit. Hallelujah. Meaning, a word of intimacy. No? Kasi tatay niya yun, di ba? A word of trust. Tayo po ba may trust kay Lord? Na kapag nandun tayo sa pagsubok sa buhay, we can see it na, Lord, I commit, ibibigay ko na sa iyo lahat ng problema ko. Yun dapat no? Hindi yung kapag may problema ka, iniiwan mo si Lord. Sino dito nakaranas na kapag may problema ayaw magsimba? Amen. Oh, praise the Lord. Diba? Na kapag may problema ka, ayaw mong pumunta sa mga gawain. Dahil mabigat yung pakiramdam. Diba may mga taong ganyan? They do not realize, lagi ko pong sinasabi sa inyo, kapag may problema ka, dapat doon yung pagkakataon na inapit mo yung sarili mo kay Lord. Amen. Bakit? Ito yung lagi kong sinasabi mga kapatid, huwag mong kalilimutan. Dahil kapag may problema ka mga kapatid, the Lord can make a way to solve your problem. Amen. Baka sa pagsimba mo, ako gagamitin doon. Kasi nga lagi kong sinasabi sa inyo, Lord, the Lord can use anyone else to solve your problem. Minsan namimiss lang natin yung solve ng problem natin dahil minsan hindi natin nahihit kung ano yung gusto ni Lord sa buhay natin. Di ba? Nung pumunta ka pala doon, kailangan mo ng trabaho. Nung sa church pala, may nagsabi na naghanap ng trabaho. Kaya mga kapatid, yung I commit my spirit na sinasabi niya dito, it is a word of trust. If you accept the Lord Jesus Christ as your Savior, dapat may trust ka rin sa Kanya. Tama? Dapat may trust din tayo sa Kanya. That whenever we face hardship of life, sa Kanya ka bumalik. Sabi ko mo sa inyo, nung bago ako nag-Bible school, Lord, panganay ako. May cancer yung kapatid ko, nakahilata. Ang nanay ko nagkakatulog. Dalawang kapatid ko nandun sa high school. Pag mag-Bible school ako, Lord, sinong tutulong sa nanay ko sa pag-aaral? Wala na akong tatay. Kaya sabi ko, tinawag mo ako para mag-aaral sa Bible school, tulungan mo ang nanay ko. Tama? Kaya sabi ko, ikaw bahala sa kanila. Nagulang naman ako, nakatapos naman ng high school yung mga kapatid ko, kahit ang nanay ko nagkakatulong lang. Ang sahod, 2,500. 2,500 isang buwan. Sa Maynila. Tapos umuwi ang nanay ko monthly. Monthly umuwi ang nanay ko monthly. Andun ako sa Bible school, yung mga kapatid ko, di ko alam mangyayari sa buhay nila noon. Nung nasa Bible school ako, may kapatid pa akong nakahilata. Susunod sa akin yung babae, pangatlong babae. Nakaraos naman, parang hindi ko nga maisip kung paano yung nangyari. Nakakain naman sila sa halagang 2,500 na sinusundo ng nanay ko. Diba, high school pa naman noon, nung tapos na ako, may 850 ka lang noon Pamasahe sa jeep dati sa amin, 150. Papunta sa school, nilalakad na lang namin. 2,500 nakaraos. 1993, 94, 95, 96. Kaya sabi ko noon, Lord, mag-Bible school na ako. Bahala ka na sa mga kapatid ko, mga magulang. If we accept the Lord, mga kapatid, you need to trust also Him. Amen. Ayan, conclusion. Tignan natin yung reflection ng mga pitong salita ito, mga kapatid. This is the reflection of the saving word of the Lord Jesus Christ. Ano yung unang sinabi niya? Hindi. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. The reflection of that message is, you will also forgive others. Pangalawa, remember me when you are in paradise. The reflection of that message is, Heaven is real. heaven is real. Amen. Amen. Kasi nga, itong mga kasalanan na to, hindi pa niya nakikilala. Sabi niya, remember me when you are in paradise. Ibig sabihin, heaven is real. Pangatlo, Behold your son. the reflection of that message is, Careful.
care for your parents. Sana inalagaan natin yung mga magulang natin. Padala nyo rin paminsan-minsan. Madalas. Pang-apat, My God, why are you forsaking me? the reflection of that message is express your heart to God. Amen. You have the right to express what you are, kung ano yung nararamdaman mo. Amen. Amen. Kung naghihirap ka, sabi mo, Lord, naghihirap ako, tulungan mo ako. Amen. Kaya si Jesus Christ, when He was in the agony at the cross, He said to His Father, Tatay ko, bakit ba ako pinabayaan? Tama? Amen. Eh kapag naghihirap ka, may pagsubok ka sa buhay, Lord, nawalan ako ng trabaho, tulungan mo naman ako. Express your heart to God. Amen. Ipakita mo talagang anak ka niya. Amen. Eh kahit sino naman, pag may mga magulang ka, sabi mo kung may problema ka, huwag mong sarilin dahil hindi pa alam ng problema ng tatay. Hindi nila alam ang problema, hindi ka nila matutulungan. Di ba? Number 5. Ano ba yung number? Number 6 pala nalagay ko. Number 6. Ano ba yung number 6? Number 2. It is finished. Don't Give up. give up. Ibig sabihin ng is finished, mga kapatid, yung reflection ng message ng it is finished. Ano bang pagsubok na dumaan sa inyong buhay? Don't give up. Don't give up. Amen. Bakit? Quitters never win. Tama naman, di ba? You will lose your salvation. And that's why you need to finish the work that you have started from the Lord. Di ba? Kung ano yung inumpisahan mo kay Lord, don't give up. Number 7. I commit my... Yung reflection niya, place your life in God's hands. God's hands. Mga kapatid, this is the 7 last word of the Lord Jesus Christ. Sana po makatulong po sa atin, sa ating mga pananampalataya. Amen. Amen. Ang gaganda kaya, dapat marunong kang magpatawad. Ang pangalawa, dapat alam mo yung goal mo na makapunta ka sa langit. At ang goal na yan, dapat gawin mo kung ano yung mga requirements ng pagpunta mo sa langit. Tama? Amen. Pangatlo, kailangan alagaan din natin ang ating mga magulang. Pang-apat, kung may problema ka, sabihin mo kay Lord. Kung nauuhaw ka, ito sabihin mo rin kay Lord. At diba? Number 6, kapag inumpisan mo yung pananampalataya mo kay Lord, don't give up. Kahit maraming pagsubok na dumating, don't give up. Sige lang, manampalataya ka lang. Dahil in due time, God will bless you. Amen. Number 7, bigay mo lahat kay Lord. Ano mang pasakit mo sa buhay, ano mang mga nararanasan mo sa buhay, bigay mo lang kay Lord ang buhay kay Lord. Dahil si Lord naman ang bahalang magsagot ng mga panalangin mo. Amen. So God bless you all po mga kapatid. Oras ng pagtatanim ng kapatid. We should bear in mind that offering also is an act of worship. Amen. Sabi dito sa 2 Corinthians chapter 9 verse 7, each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Amen.